What's up mga mananap? Kaya maggama tag shower guys. Kaya tag silupen. Da, ano yung pangbuslot. Ano yung pwede na yung, ano yung toothpick. Pangbuslot-buslotan. Mahuman na nagdali, wang. Nagdaira na siya na yan. Itaon na to sa tubig. Muna itong man-made shower. Loko, wala man. Ano ko na kagamo man. Itong shower guys na. So, itaon na pa itong shower guys. Okay. So, nara itong man-made shower guys. So, nara siya guys na. So, wala siya guys. Mga guyses na to. Wala siya. Itong man-made shower. Ay, shower di ay. Tower na. Okay kayo? Ha? Okay na kayo guys na. Ibangan sa dato guys para at least di siya makuha guys. Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Siksik sa Pigro Builders para lumaking malaman, mabigat at hindi sakitin. Dahil minsan lang sila bata. Pag starter stage na sila, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. Dahil minsan lang sila bata.